Bicol mga master. Ang misis ko. Kain ng mga. Ribuhon, ang titoy ka yan. Hindi ka na ma'am o, sa inutan. Iyo? Ayun baka lang magkakan. Kasalita ng Bicol. Baka lang po namin. Konti lang ang pasahero. Malayo yata. Ha? Malayo ba? Araw ng Lunes. Bueno mga tukang, ingat ka mo sa biyahe din ko. Mabili mo na rin daw yun. Nasusuma ka? Ako po may timba dyan. Para sure. Sa dagat nga pag nalulula ang pasahero, pinapayaran din limason. Ang pagkilong ka man tubig sa radiator. Ay! Ayok! Ako po si Ago, makakagot na naman kani si Ago. Ayun lang, pinapapatipot ito ang uniform mo, tapos pinagkaran yan mo dyan. Ha? Ano? Master, dalawang itlog. Kabayan, hindi ka nabilan. Next time. Naalok niya ako nung kanyang paninda ng salamin. Sabi ko meron ako. Bintahan ako ng sunglass ni Kabayan. May mo na Kabayan. Ayan mga master, samahan niyo kami sa aming gaya papuntang Bicol. Pala sa pagkapala, sana hindi na para kayo sa biyahe. Lakas daw nila, kaya Ang laban sa lamig. Master, paalis na. Kami sinasakyan. Gaya na kami ng Bicol. Tuloy, tigaw. Tuloy, tigaw. Naga. Tuloy, tigaw. Raymond Transport. Ngayon sa Torbina. Mag-stopover muna. Torbina, Batangas. Mga Bicol ng aking misis. Yan, ang Torbina. Ito ay papuntang Maynila. Yan ang aming sinakyan, ang Raymond Transport. Bakasyan muna ng 3 araw. Paalam ako saglit sa aking trabaho. Day trip po kami mga master. Kaming panangalian dito sa Chao, Quezon. At tapos lang namin kumain. Ang ganda yung panahon at hindi mainit. Nga lang, medyo makulimlim talaga. Medyo pressure daw. Tayo sa Cabrera Eatery, Chao, Quezon. Sinakyan namin ang Raymond, ang misis ko.
Basta dito sa Chaong Quezon, Ano ito? Cabrera Eatery, along highway going to Bicol from Manila. Yan, tambay siya bagong kain to mga master. Yan mga produkto na lang ito. Walang balog. check ko yan. Walang balog. Walang balog yan mga master. Sarang tubo yan. Ito yung mga pasalubong dito. Nagbibili ng mga bawat mga kain. Nagbibili ng pasalubong. Wala kang singal eh. Siko. Mga pasalubong, mga dry goods. Hindi na wala ka popular na special pork chicharon. Wala kasama yun natin biscuit. Yan, biscuit, mixed biscuit. Marami dito. Along highway to mga master. Yan ang sakyan namin. Biyahing Bicol, Raymond Hotdog. Meron pa dito mga ihaw-ihaw. Tingnan natin. Biyahing Cubao. Mga ihaw-ihaw dito. Yan mga pork. Wala yung mga ihaw-ihaw. Sarap. Sarap ang pork. Mga pork. Usok pa lang, masarap na. Yan. Magkano isa niyan, sir? Magkano isa niyan? Ha? Sa loob. Sa loob pala. Sa loob po. Cabrera Eatery. Ito ang kanilang mga menu dyan. Mga gagawin pa kayo rito. Nag-aantay na po sila. Kaya alis na kami. Ayun mga master, samahan nyo kami sa aming paglalakbay ngayong araw ng Lunes, October 22. Parang maraming pasalubong oh. Ito siya. Meron ako. Ikaw yung 150 o. Sandaan mo na lang kaya. Yan ako ni Manong na sanggas. Sir, gusto pa ka sa mata. Ah. Tanghali naman. Flexible yan kuya. Meron ako nito. Ito yung 150 kami nga tanghali mo talaga. Nakakuli ako ng sari-sari. Wallet. Walang cellphone. Raymond. Yan, naalis na akyatan ulit, mga pasahero, mga master. Biyahing Cubao. Next na. Yung highway, Chaong Quezon. Going to Maynila. Akyatan mga pasahero. Kain muna natin sila.
maluwag ang nasakyan namin. Yan. Sabi lang mo kami ng misis ko. Ay, pinagulat ko, pinakasalubong po, pinakasiraya. Minsan po, pasalubong na, pinakasiraya. Wala mga kapalit ng pasalubong. Pasalubong. Oras na alas 12 kami kumain yan. Alis na kami dito sa Chacong, Quezon. Pasalubong. Magluluto lang, tulong mo natin. Bataan. Tahimik ang dagat. Ito mga master, oh. Tahimik ang dagat. Kalmada. Yan. Ada ang dagat. Jauh. Sari-sari kita pala. Wow. Tahimik ang dagat. Himangin ang konti. Oh, hindi malakas ang alon. Tayo sa gilid ng dagat. Medyo malikot ang dagat. Sariaya, Quezon. Medyo traffic dito. Malikot ang dagat. Watching TV. Mahangin. LCC Naga. Yung LCC Naga. Bagong bukas. 15 days pa lang. LCC Naga. Ganda. LCC Naga. Gayon. LCC Naga. Ganda rito. Bagong bukas na mga master. LCC Naga. Parking store. Ayun. LCC Naga. Bus terminal ng mga po. Master. Yan. Bagong bukas. LCC Naga. Bagong bukas. LCC Naga. Tayo sa terminal ng Naga City. City of Naga.
Official seal. Wala ka pala sa kumpir. Laki namin. Ay, Koy, wala ka pala sa ko.